Guys, welcome back to my channel. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo kung paano ako maglalagay ng thumbnail sa aking mga YouTube channel. Dito pupunta tayo sa YouTube natin. Ayan. Ganito lang po ako maglalagay ng thumbnail sa aking YouTube channel using my Android phone lang po. So, ito po yung papalitan natin ng thumbnail. Yung latest upload ko po na video na reading and writing practice. So, papalitan po natin yan ng thumbnail. So, ang gagawin natin is punta tayo sa Google. Ayan. Ito sa Google, isi-search natin yung youtubestudio.com. Ayan. Pinutin lang natin yan. Loading pa siya, guys. So, wait lang natin. So, ayan. Andito yan yung video na gusto ko pong palitan ng thumbnail. So, pindutin lang natin itong arrow na for content. YouTube content. Ayan. Andito yung latest upload ko po. Pipindutin lang natin yan. Yan, may makikita po kayo na pencil. Pindutin natin yung pencil para for editing. Ayan. Andito na, guys. Ayan, may makikita ka na thumbnail. Ayan. Mag-upload tayo ng panibagong thumbnail na gusto natin. So, pindutin natin itong upload thumbnail. May ginawa na po akong thumbnail kanina, guys. I-browse lang natin at hanapin natin yung ginawa kong thumbnail. Ayan. So, ito yun, guys. Yan. 3-year-old reading and writing practice. So, yan lang po siya, guys. Ang gawin lang natin is isi-save natin siya. Dito lang sa upper left side. So, ayan, i-save. Pindutin lang natin tong save. Ayan. Save na po siya, guys. After saving the thumbnail, antayin lang po natin ng a few minutes bago natin balikan yung YouTube channel natin. Tingnan natin kung updated na yung thumbnail natin sa video natin. So, ganyan lang po ako guys. So, tingnan natin uli. Yay! Ayan na, guys. Andito na. Andito na yung updated thumbnail natin, guys. So, ganyan lang po siya kadali, guys. Kung wala kayong mga personal computer, pwede mo silang magagawa using your Android phone. So, ganyan ako, guys. Ganyan lang ako maglalagay ng mga thumbnails sa mga videos ko po sa YouTube. So, I hope you learned and you enjoyed my video tutorial, guys. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa mga incoming videos ko. So, thank you for watching. Bye!